upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. The word boondocks, which is now part of the English language dictionary and vocabulary, comes from the Tagalog word bundok, meaning mountain. Catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. over Radyo Pilipino DCTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. I am Jeremiah Gakutan, your English teacher broadcaster. Let's learn English together only here on Aral TarlakHenyo.
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sabayang naririnig sa DZTC 828. Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Isang mapagpalang umaga sa ating magigiliw na mga mag-aaral sa ika-4 na baitang. Narito na naman tayo nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Ngayon ay Huwebes, ika-28 ng Oktubre, taong 2021. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province, dito sa RTV Tarlac, Channel 26, nasa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac, at napapanood sa Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Binibining Rosel L. Santos, mula sa bayan ng San Clemente, upang samahan at gabayan kayo sa isa na namang makabuluhang pag-aaral ng ating aralin tungkol sa kahandaan sa kalamidad. Kaya naman ihanda na ninyo ang inyong learning activity sheet sa Araling Panlipunan at ang inyong ballpen at papel at humanda ng manood, makinig at matuto. Atin nang talakayin ang Most Essential Learning Competency na nakapagmumungkahi ng mga paraan upang mabawasan ang epekto ng kalamidad. Noong Martes, sa tulong ni Teacher Cathy Lee, ay inisa-isa ninyo ang mga kalamidad na karaniwang nararanasan sa bansa at tinukoy ang mga epekto ng mga ito. Bilang pagpapatuloy sa araw na ito, ay inaasahan naman na matukoy ninyo ang mga paghahanda at mga paraan at makapagmungkahi ng mga paraan upang mabawasan ang epekto ng mga kalamidad. At bilang panimula ay ating munang pagbalik-aralan ang inyong mga natutunan noong Martes. Nais kong tukuyin ninyo ang mga kalamidad na inilalarawan sa sumusunod na mga bilang. Muli, tukuyin ninyo ang mga kalamidad na inilalarawan sa sumusunod na mga bilang. Una, ito ay isang malakas na hangin kumikilos ng paikot na madalas ay may kasamang malakas na pag-ulan. Kung ang sagot ninyo ay bagyo, mahusay dahil tama kayo. Pangalawa, ito ay dulot ng labis na pag-ulan na ang resulta ay pag-apaw ng tubig sa kapatagan. Magaling mga bata, baha ang tamang sagot. Pangatlo, ito ay ang pagyanig ng lupa na nagiging sanhi ng pagbuho ng mga gusali at iba pa.
Kung lindol ang inyong sagot, binabati ko kayo dahil muli kayo ay tama. Pang-apat, ito naman ang pagbuga ng usok, abo, at nagbabagang putik ng isang aktibong uri ng bundok. Tama mga bata, pagputok ng bulkan ang tamang sagot. At panghuli, ito naman ang pagbagsak ng lupa, putik o mga malalaking bato. Landslide ba ang inyong sagot? Mahusay kung ganon. Tama kayo mga bata. Mahusay dahil natatandaan pa ninyong mabuti ang iba't ibang uri ng kalamidad. Tulad ng napag-aralan na ninyo ay malaki ang epekto ng mga kalamidad hindi lamang sa pagkasira ng ating kapaligiran. Ang panganib na dala nito ay nakapipinsala sa buhay ng tao at mga hayop, maging sa ating kabuhayan at ari-arian at emosyon ng tao. Kaya naman dapat maging handa tayo at alerto sa lahat ng oras. Makinig o alamin lagi ang mga pahayag, babala at pinakabagong impormasyon sa radyo, telebisyon o internet. Ang pagiging maalam, lalo na sa panahon ng kalamidad, lalo sa mga dapat gawin at pagsunod sa mga alituntunin tuwing may kalamidad, ay makatutulong upang mapanatili nating ligtas ang ating mga sarili at ang ating mga mahal sa buhay. May mga ahensya ng pamahalaan tayong maaasahan upang tayo ay gabayan sa mga dapat gawin. Ugaliing makinig sa mga balita at updates mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS, ang ahensya ng pamahalaan na namamahala sa pagkilos at aktibidad ng mga bulkan at insidente ng lindol sa bansa. Upang maiwasan naman ang sakunang dulot nito, makabubuti na tayo ay makibahagi sa earthquake drill, fire drill o tsunami na isinasagawa ng Disaster Risk Reduction and Management Council o DRRMC, ang ahensyang nangangasiwa ng mga pagsasanay para sa kaligtasan ng bawat mamamayan sa iba't ibang uri ng kalamidad sa mga paaralan, pampubliko o pribadong tanggapan, mga opisina, mall, ospital at iba pa. Ito ay naglalayong ituro ang mga hakbang na dapat natin gawin bago, habang at pagkatapos ng isang sakuna. Sa panahon naman ng bagyo, ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA, ang ahensyang nangangasiwa sa pagbibigay ng impormasyon upang malaman ang storm warning signals at rainfall warning signals na kaakibat ng isang bagyo. Mainam na alam natin ang mga impormasyong ito upang tayo ay makapaghanda at mabawasan ang masamang epekto dulot ng bagyo. Mainam din na may nakahandang emergency bag o survival kit na naglalaman ng mga pagkain tulad ng mga delata at tubig na inumin. Ang first aid kit, flashlight, radyo, reserbang baterya ay mga mahalagang dokumento ay dapat ring laging nakahanda. Sundin din ang anunsyo ng pamahalaan upang maging ligtas sa panahong ito. Mga bata, ang kahandaan at pagiging maagap kasabay ng disiplina at tamang kaalaman sa mga dapat gawin tuwing may kalamidad ay susi sa ating kaligtasan. Sunod naman ay ibabahagi ko sa inyo ang mga dapat tandaan at gawin sa panahon ng kalamidad. Unahin na natin, ano-ano nga ba ang dapat gawin kapag may lindol? Habang lumilindol, una, pinapayuhan ng lahat na mag-duck, cover, and hold.
Pangalawa, magtungo sa ilalim ng mesa at umiwas sa mga pader. Magsuot din kayo ng hard hat o anumang matigas na bagay na maaaring protektahan ang inyong sarili. At pang-apat, huwag magpanik at maging kalmado. Kumalma at pairalin natin ang ating presence of mind upang magawa ang mga tamang hakbang na bahagi ng earthquake drill. Pagkatapos ng lindol, lumikas naman o mag-evacuate sa isang ligtas na lugar. Lumayo sa mga puno, linya ng kuryente, poste o iba pa. Umalis sa mga lugar na mataas na maaaring maapektuhan ng landslide o pagguho ng lupa. At iwasan din ang paglapit sa tabing dagat dahil sa badya ng tsunami. Ang badya ng tsunami ay epekto ng nagaganap na paglindol. Ito ay ang madalas na pagtaas ng tubig sa normal na level. Ang Pilipinas ay isang kapuluang naliligiran ng tubig dagat. Kaya naman nariyan ang banta ng tsunami sa mga bahagi ng bansa na nasa tabing dagat. Ilayo ng Diyos, ngunit kung magkaroon man ng tsunami, ito naman ang mga dapat gawin at tandaan. Una, kung nasa dalampasigan, pumunta sa isang mataas at ligtas na lugar. Pangalawa, iwasan ang mga debris na nasa tubig. Maaari itong magdala ng panganib sa mga tao at mga alagang hayop. Pangatlo, suriin ninyo ang inyong sarili kung may mga pinsala at humingi ng first aid. At kung may tao namang nangangailangan ng saklolo, tumawag ng mga profesional na may wastong kagamitan upang tumulong. Manatiling kalmado at magdasal. Tandaan mga bata na ang Diyos lamang ang ating sandigan sa lahat ng pagsubok sa ating buhay, maging sa oras ng kalamidad at maging ngayong panahon ng pandemya. Isunod naman natin ang kalamidad na pinakamadalas nating maranasan, ang bagyo. Bago ang bagyo, una, tiyaking matibay ang bahay laban dito. Pangalawa, maghanda ng emergency kit at survival go bag. Subaybayan ang balita tungkol sa bagyo. Ika-apat, mag-imbak ng sapat na pagkain. At ikalima, alamin kung saan pwedeng lumikas o gumawa ng emergency plan. Habang may bagyo na, iwasan namang lumabas kapag hindi kinakailangan. Makinig at manood sa radyo, telebisyon at mga social media upang malaman ang mga pinakahuling pangyayari. At pangatlo, iwasang lumusong sa baha. Sunod, ang ating bansa ay bahagi rin ng tinatawag na Pacific Ring of Fire, kung saan nakahanay ang maraming aktibong bulkan tulad ng Mayon Volcano, Mount Pinatubo at Bulkang Taal. Narito naman ang mga dapat gawin tuwing may panganib ng pagputok ng bulkan. Bago pa man ang pagputok, maghanda na ng emergency kit. Sunod, maghanda rin ng inyong emergency action plan. At laging makipag-ugnayan sa inyong mga barangay. Pang-apat, maghanda ng pagkain na hindi madaling masira at ng tubig na inumin. At lumikas na sa ligtas na lugar kung kinakailangan. Habang sumasabog naman na ang bulkan, una, magsuot kayo ng face mask laban sa abo at usok mula dito. Isara ang mga bintana at sumunod sa utos ng pamahalaan. Mga bata, di natin kontrolado ang pagdating ng mga kalamidad. Ngunit may mga palatandaan at babalang magbibigay sa atin ng impormasyon sa posibilidad na mangyari ang mga ito. Kaya naman mainam na tayo ay maging maalam, alerto at laging handa upang tayo ay manatiling ligtas sa lahat ng oras.
Kaya naman mga bata, tandaan at isip-isip ninyo ang mga hakbang at paraan na dapat gawin sa panahon ng kalamidad. Isang aralin na naman ang malapit ng matapos. Sa puntong ito, atin namang sukatin ang inyong pagkatuto ng ating aralin sa umagang ito. Ihanda na ang inyong learning activity sheets at atin nang sasagutin ang mga gawaing bahagi nito. Para sa unang gawain, pakinggang mabuti at sagutin ang bawat tanong. Tukuyin ang letra ng tamang sagot. Sa lahat ng nanonood sa ating FB Live, maaring gamitin lamang ang FB comment section para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel para sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Muli, pakinggang mabuti at sagutin ang bawat tanong, tukuyin ang letra ng tamang sagot. Una, anong ahensya ng pamahalaan ang namamahala sa mga aktibidad ng mga bulkan at insidente ng paglindol sa bansa? A. Pag-asa, B. PHIVOLCS, C. DENR, o D. DEPED? Mahusay mga bata, ang tamang sagot ay B. PHIVOLCS. Pangalawa, anong ahensya naman ng pamahalaan ang nangangasiwa sa kondisyon o kalagayan ng panahon na dumaraan sa bansa bawat taon? A. Pag-asa, B. Maynilad, C. DENR, o D. DEPED? Ang ahensyang tinutukoy ay letter A, Pag-asa. Magaling mga bata. Pangatlo, ang ahensya namang nangangasiwa sa mga pagsasanay para sa kaligtasan ng bawat mamamayan sa iba't ibang uri ng kalamidad ay alin? A. Disaster Risk Reduction and Management Council, B. Department of Social Welfare and Development, C. Department of Education, o D. Department of National Defense? Muli, kayo ay tama. Ang sagot ay letter A, DRRMC. Pang-apat, ano ang mainam na gawin kung ikaw ay kasalukuyang nakararanas ng paglindol? A. Duck, relax, and sit. B. Duck, cover, and hold. C. Hold, cover, and duck. O letter D. Cover, duck, and eat. Mahusay. Letrang B, duck, cover, and hold ang tamang sagot. At panglima, alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa pakikibahagi at pagsasanay upang maging handa at ligtas sa sakuna ang sinuman? A. Fancy drill, B. Earthquake drill, C. Fire drill, o D. Tsunami drill? Magaling mga bata, ang A, fancy drill, ay hindi pagsasanay upang maging handa sa sakuna. Nakuha niyo bang lahat ang tamang sagot? Binabati ko kayo kung ganon. Kung hindi naman ay huwag kayong mag-alala dahil mayroon pa tayong sunod na gawain na sasagutin at alam kong kayang-kaya niyo ang mga ito. Para sa panuto, pakinggan at unawaing mabuti ang sumusunod na mga sitwasyon. Tukuyin kung ang gawin ng mga taong mababanggit ay makatutulong na mabawasan ang masamang epekto dulot ng mga kalamidad. Isulat lamang ang tama kung ito ay makatutulong at mali naman kung hindi. Una, ugali na ni Mang Carlos na manood ng balita sa telebisyon o makinig sa radyo ukol sa lagay ng panahon. Magaling mga bata, ito ay tama. Pangalawa, mabilis na nagtatakbo si Luis palabas ng silid-aralan ng lumindol.
Magaling mga bata, mali. Mali ang ginawa ni Luis dahil dapat ay nanatili siyang kalmado at hindi magpanik. Pangatlo, tuwing panahon ng bagyo ay madalas maglaro sa baha ang magkaibigang sina Carlo at James. Oo mga bata, mali ang gawing ito ng magkaibigan dahil mapanganib ang paglalaro sa baha. Ika-apat, ipinagsawalang bahala ng pamilya Ramos ang babala ng bagyo at tumuloy pa ring maligo sa Kanding Falls kinabukasan. Mali ang ginawa ng pamilya Ramos mga bata, tama kayo. Mapanganib ang maligo sa mga ilog o talon tuwing panahon ng bagyo. At panglima, nakiisa sa earthquake drill ng kanilang barangay ang buong pamilya ni Karen noong Sabado. Magaling! Ito ay tama. Mainam ang pakikiisa sa earthquake drill tulad ng ginagawa ni Karen at dapat natin itong tularan. Pagbati mga bata sa mahusay na pangunawa ng mga sitwasyon at pagtukoy sa mga tamang sagot. Dumako naman tayo ngayon sa ating ikatlong gawain. Pakinggan at unawaing mabuti ang sumusunod na mga sitwasyon at tukuyin kung ano ang pinakamainam na gawin upang mabawasan ang masamang epekto dulot ng mga kalamidad. Tukuyin ang letra ng tamang sagot. Una, nasa loob ka ng bahay at naabutan ka ng lindol. Ano ang iyong dapat gawin? A. Magpanik. B. Sumigaw. O C. Humanap ng matatag na gamit at sumilong. Ang tamang sagot ay C. Humanap ng matatag na gamit at sumilong. Magaling! Pangalawa, ang pamilya ni Mang Juan ay nakatira malapit sa aktibong bulkan na nagsisimulang magbuga ng abo. Ano ang dapat nilang gawin? A. Ipagsawalang bahala. B. Alamin ang ligtas na lugar para sa paglikas. O C. Mamasyal sa paligid ng bulkan. Mahusay? Letrang B ang tamang sagot. Alamin ang ligtas na lugar sa paglikas. Pangatlo, napanood sa balita ni Aling Perla na malakas ang paparating na bagyo. Ano ang dapat niyang gawin? A. Mag-imbak ng mga pagkain na hindi agad nasisira. B. Itali ang mga bagay na maaaring liparin ng hangin tulad ng bubong ng bahay. O C. Lahat ng nabanggit. Tumpak mga bata, C o lahat nga ng nabanggit ang tamang sagot. Pang-apat, nakatira sa tabing ilog ang pamilya ni na Aling Elsa at nag-aanunsyo na ang barangay ng paglikas bilang paghahanda sa pagtaas ng tubig sa ilog at posibleng pagbaha. Ano ang dapat nilang gawin? A. Ipagpatuloy lamang ang kanilang gawain at huwag lumikas. B. Agad na maghanda ng emergency bag at mga kakailanganin upang lumikas. O C. Manatili sa bahay at maghintay na lamang ng rescue kapag bumahana. Tama mga bata, ang sagot ay B. At panglima, nakatira malapit sa tabing dagat ang pamilya ni na Clara. Paano sila makaiiwas sa sakuna ng tsunami? A. Huwag lumahok sa tsunami drill. B. Baliwalain ang mga babala mula sa mga ahensya ng pamahalaan.
O C, laging tandaan at isaisip ang mga dapat gawin sa oras ng isang kalamidad. Mahusay mga bata, C ang tamang sagot. Dapat lang na lagi nating tandaan at isaisip ang mga dapat gawin sa oras ng isang kalamidad o sakuna. Mga bata, natapos na natin ang 3 gawain at ako ay lubos na nagagalak sa inyong aktibong partisipasyon at sigasig sa inyong pag-aaral. Para sa inyong refleksyon, unawain ang sumusunod na tanong at sagutin ito sa abot ng inyong makakaya. Isulat ang inyong sagot sa inyong sagutang papel. Ang tanong, bakit mahalagang maging maalam at laging handa ang mga tao laban sa iba't ibang kalamidad? Uulitin ko, bakit mahalagang maging maalam at laging handa ang mga tao laban sa iba't ibang kalamidad? At dito na nga nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan. Muli ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Binibining Rosel L. Santos, sumasahing papawid mula sa bayan ng San Clemente, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Naway manatili tayong lahat na malusog, malakas at ligtas. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. The word boondocks, which is now part of the English Language Dictionary and Vocabulary, comes from the Tagalog word bundok, meaning mountain. Catch Aral TarlakHenyo every Monday through Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. over Radio Filipino DCTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac Channel 26. I am Jeremiah Gakutan, your English teacher broadcaster. Let's learn English together only here on Aral TarlakHenyo. Good morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac, RTV Channel 26 Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100. I am Teacher Tessie, your teacher broadcaster in English 4, broadcasting live here in Camiling Central District, Camiling, Tarlac, bringing you the latest lesson on air. Join me today in another interesting and fun lesson in English 4. As we begin our lesson, make sure that you are all sitting comfortably and be sure to have all the necessary things for our lesson,
such as your learning activity sheets, pen, and paper. As you listen and watch carefully, capture and list down the important notes and ideas as we proceed and explore our lesson. If you have questions and clarifications regarding our lesson today, just post them in the comment section if you are watching our Facebook Live. But if you're listening to the radio or watching TV, you may send your questions via text messaging or FB Messenger to your teacher. Are you ready, grade 4 learners? That's great! We will now begin our exciting adventure with our topic for today. This week, we will learn about the meanings of unfamiliar words through structural analysis. Focus on the adjective marking FUL or OUS, AL or CAL or ICAL, and ABLE or IBLE. At the end of this 25-minute learning process, you are expected to: for one, identify the correct suffix of the word. And number two, recognize the meaning signaled by the suffixes FUL or OUS, AL or CAL or ICAL, and ABLE or IBLE. Before we begin, let us have a review first on how well you remember the lesson that you had with your teachers last week's episode. Identify the correct suffix of the word. Choose from the following suffixes: SHIP, OR, ION, NESS, and MENT. Number one, there is a visit blank knocking at the door. We will add the suffix OR. The word visit will become visitor. Number two, the pupils asked their teacher to repeat the direct blank in their test. We will add the suffix ION. The word direct will become direction. Number three, the children were jumping up and down with excite blank. If you add the suffix MENT, you are correct. The word excite plus ment will become excitement. Let's proceed to number four. The stars in the sky cannot shine without dark blank. If your answer is the suffix NESS, you get it. Very good. Dark plus ness equals darkness. And number five, it was 29 years ago when a space blank landed on Mars. The correct suffix to be added is SHIP. So the word space will become a spaceship. I know you remember now the lesson you had with your teachers last episode. Now, let's begin answering more activities to enhance your skill in identifying the meanings of unfamiliar words through structural analysis. For you to understand more about suffixes, here are the other suffixes that can be added to the given root word. These are the suffixes FUL or OUS, AL or CAL or ICAL,
and ABLE or IBLE. Let's begin with number 1, words with FUL or OUS. The suffix FUL is added to the root word beauty. The new word formed is beautiful, meaning full of beauty. Another is the suffix FUL is added to the root word care. The new word formed is careful. It means full of care. We have also the suffix OUS added to the root word wonder. The new form word is wondrous, meaning full of wonder. Also, suffix OUS is added to the root word danger. The new form word is dangerous, meaning full of danger. So, kids, the suffix FUL and OUS mean full of. The suffix FUL and OUS mean full of. Let's have number 2, words with AL or CAL or ICAL. So we have here the following examples of words. The first suffix added to a root word is AL, added to the root word magic. It will become magical, meaning of magic or pertaining to magic. Next is the root word biology plus the suffix AL. It will become biological, meaning relating to biology. And we have also the root word politics plus AL. It will become political, meaning relating to politics. Therefore, the suffix AL or CAL or ICAL mean pertaining to or relating to. The suffix AL or CAL or ICAL mean pertaining to or relating to. Let's have number 3. Words with suffix ABLE or IBLE. The first example given is the suffix ABLE added to the root word avail. The new word form is available, meaning capable of being availed. Next example is the suffix ABLE is added to the root word like. The new word form is likable, meaning capable of being liked. And the other one is IBLE, added to the root word reverse. The new word form is reversible, meaning capable of being reversed. And also, we have the suffix IBLE, which is added to the root word convert. The new word will become convertible, meaning capable of being converted. Therefore, the meaning of suffix IBLE or ABLE is capable of. The meaning of suffix IBLE or ABLE is capable of. Always remember that suffixes are letters or group of letters that come at the end of the word and change its meaning. The suffixes are letters or group of letters
that come at the end of the word and change its meaning. Also, take note that with the addition of the suffixes FUL or OUS, AL or ICEL, and ABLE or IBLE, the words become adjectives or words that describe. Some words also change in spelling when suffix is added. I hope you understand our discussion about the other suffixes added to root words that become adjectives. Turn your learning activity sheet in English on page 2, activity 1. The direction is: write the adjective form of the following words by adding FUL or OUS to the base word or root word. Change the spelling of the word if necessary. I will read each word twice and you have 3 seconds to answer each item. Let's begin. Number 1. The word is joy. The word is joy. If you add full, you are correct. It will become joyful. Number 2. The word is care. The word is care. If you write FUL, very good answer. It will become careful. Number 3, the word is fame. Fame. If the word fame become famous, you are correct. We added OUS. Number 4, the word is harm. Harm. If you choose to add the suffix FUL, you are correct. It will become harmful. And number 5, the word is mountain. Mountain. If you add OUS, you are correct. It will become mountainous. How was your score? If you scored 4 to 5, you're really ready to learn more. If you got 3 and below, it's okay. We still have more activities that will help you understand the lesson better. To help you understand more about our lesson, I have another activity for you. Join me in answering activity 2 in your learning activity sheet. Let me read the directions for you. Complete the word in each sentence by supplying the correct suffix AL, CAL, ICAL, or ABLE and IBLE on the blank. Change the spelling of the word if necessary. I will read each sentence twice and you have 3 seconds to answer each item. Number 1. The ruler is flex blank enough to bend. The ruler is flex blank enough to bend. If your answer is IBLE, you are correct. The new word form is flexible. The ruler is flexible enough to bend. Number 2. He is very response blank student and a son. He is very response blank student and a son.
If your answer is IDLE, you are right. The new word form is responsible. Notice that you need to change the spelling when adding suffix to this word. He is very responsible student and a son. Number 3. We are looking for an economic blank little car. We are looking for an economic blank little car. The correct suffix to be added is AL. So, the new word form is economical. If your answer is like this, you are correct. We are looking for an economical little car. Number 4. There was a comic blank expression on his face. There was a comic blank expression on his face. Is your answer like this? Comical. You added AL to the root word comic. Then you are correct. There was a comical expression on his face. Number 5. There is no avail blank classroom with internet connection. There is no avail blank classroom with internet connection. If you added ABLE to the root word avail, then you are correct. There is no available classroom with internet connection. I hope you get all the correct answers because you listened attentively to our lesson. And here is another activity. Let us continue our fun adventure with suffixes. Now, you're going to finish the following sentences by adding the correct suffixes. FUL or OUS, AL or CAL or ICAL, and ABLE or IBLE to the root word. Again, I will read each sentence twice, and this time you have 5 seconds to answer. Let's begin with number 1. I bought this pen at a reason blank price. I bought this pen at a reason blank price. If your answer is ABLE, the new word form is reasonable. You are correct. I bought this pen at a reasonable price. Number 2. He has an incredible power to lead people. He has an incredible power to lead people. If you answer IDLE, the new word form is incredible. You get the right answer. He has an incredible power to lead people. Number 3. He warned the hikers that it would be a hazard blank climb. He warned the hikers that it would be a hazard blank climb. If your answer is like this, hazardous, you are correct. He warned the hikers that it would be a hazardous climb. Number 4. Classic blank refers to the culture of ancient Greece and Rome. Classic blank refers to the culture of ancient Greece and Rome.
If the suffix added is AL, the new formed word is classical. Very good, kids. Your answer is correct. Classical refers to the culture of ancient Greece and Rome. Number 5. The typhoon victims are hope blank because of the aid given by the government. The typhoon victims are hope blank because of the aid given by the government. If you added the suffix FUL to the word hope, the new word form is hopeful. You are correct. The typhoon victims are hopeful because of the aid given by the government. Congratulations, kids! You are on the right track. Keep up the good work. I hope you got all the correct answers from our activities. Did you enjoy it? I am sure you got the perfect score and you have mastered the skills in identifying the meanings of unfamiliar words through structural analysis. Focus on the adjective marking FUL or OUS, AL, CAL or ICAL, and ABLE or IBLE. And for your post-listening activity on your learning activity sheet, page 3, you're going to write the correct adjective by adding suffix based on the root word used in the sentence. You can change the spelling if necessary. The first one is done for you. The man can move the truck. He has an extraordinary power. The man is powerful. Powerful. We add the suffix FUL to the root word power. I hope you learned a lot from our 25 minutes fun of learning in English. Our lesson in English 4 has just ended. You may now start working on the other parts of the learning activity sheet to enhance your skills. If you find it hard to do the other activities, you may ask your teacher or any family member to explain it more for you. So, that is all for today. Once again, you are tuned in Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac, RTV Channel 26 Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100. This is Teacher Tessie, your teacher broadcaster in English 4. Thank you and God bless everyone.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Alam nyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Magandang araw sa mga magigiliw naming mag-aaral sa ika-4 na baitang at ganon din sa mga magulang na nakikinig din. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 na sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood rin tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26 at Converge Channel 100. Para sa school home integration in the new normal education, hatid ng DEPED Schools Division of Tarlac Province, ako si Ginoong Irvin Cyril P. Kapinpin, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa isa na namang araw na puno ng kaalaman sa EPP4 Agrikultura. Handa na ba kayong makinig at matuto? Bago natin simulan ang ating talakayan, inaasahan ko na kayo ay nasa maaliwalas na lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Pakihanda ang inyong mga compendium notes, learning activity sheets, papel at ballpen para masundan ninyo ang ating talakayan ngayong araw. At dahil wala tayo sa paaralan, ay gagabayan kayo ng inyong mga magulang o nakatatandang kapatid para sa gawain natin ngayong araw. Kung meron kayong katanungan, maaari ninyong gamitin ang ating chat box na makikita ninyo sa inyong screen. Kung kunin na ang inyong compendium para sa ating aralin, ang wastong pamamaraan sa pagpapatubo o pagtatanim ng halamang ornamental. Excited na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na rin kayo. Kung gayon, atin nang simulan ang ating talakayan na maghahatid sa inyo ng bagong kaalaman. Bago natin simulan ang ating bagong aralin, magbalik-aral muna tayo. Naaalala pa ba ninyo ang inyong nakaraang aralin? Mahusay!
na pag-aralan natin ang tungkol sa tuwirang pagtatanim. Magbanggit nga kayo ng mga ilang bagay na inyong natutunan? Tama! Kailangan ay alam natin ang kalagayan ng lupang tataniman. Ano pa? Napakahusay! Importante na sumangguni tayo sa kalendaryo ng pagtatanim upang ang mga halamang itatim ay maiaangkop sa tamang panahon at klima. Wow! Nakakatuwa at naaalala pa ninyo ang ating talakayan noong araw, ang tuwirang pagtatanim. At dahil dyan, binabati ko kayo. Sa putong ito, ating alamin ang mga bagay na kailangan mong tuklasin. Gaya ng nabanggit ko kanina, sa araling ito ay kailangan mong matutunan at maipakita ang wastong pamamaraan sa pagpapatubo o pagtatanim ng halamang ornamental. Mga bata, mayroon ba kayong bakanting lupa sa inyong bakuran? Nasubukan nyo na bang magtanim? Mahalaga ba na malaman natin ang mga iba't ibang uri ng paraan sa pagtatanim ng halaman? Tama mga bata, ating suriin ang inyong mga kasagutan sa inyong mga tanong. Alam nyo ba mga bata, ang pagpaparami ng tanim ay nagagawa hindi lamang sa pagtatanim. Nagagawa rin ito sa pamamagitan ng iba pang paraan. Mayroon tayong dalawang paraan ng pagtatanim ng halaman. Una ay ang pagtatanim ng buto o butil. Ikalawa ay ang paggamit ng iba't ibang bahagi ng tanim. Ito ang mga hakbang sa paraan ng pagtatanim ng buto o butil. Una, ang paghahanda ng punlaan. Ikalawa ay ang pagbababad ng mga buto. Ikatlo ay ang pagdidilig ng lupa. Ikaapat ay ang pagtatanim ng buto sa punlaan. At ang ikalima ay ang paglalagay ng label sa punlaan. Sa paggamit naman ng iba't ibang bahagi ng tanim tulad ng ugat, puno, sanga at dahon, ang mga ito ay inihihiwalay at pinalalago upang maging bagong tanim. May natural na pagpapatubo at meron namang artificial. Ang natural ay ang nagpapatubo ng mga usbong ng mga halaman mula ugat o puno ng tanim. Nangyayari ito sa gabi, kawayan, luya at saging. Ang sunod naman ay ang artificial na kung saan ginagawa at ginagamit ang sanga, dahon, usbong ng tanim. Ang mga halimbawa ng artificial ay cutting, marcoting o yung air layering, enarching at grafting. Sa pasanga o cutting, ito ay ang pinakamadaling paraan ng artificial na pagpaparami ng tanim. Ito naman ay ang mga sumusunod na hakbang sa pangsanga o cutting. Ang sanga ay pinuputol, pinauugat at itinatanim. Ginagawa rin ito sa dahon at ugat. Okay, sunod naman ay ang marcoting. Ginagawa ito sa sanga o katawan ng punong kahoy habang ito ay hindi pa nahihiwalay sa puno. Sa marcoting ay may sinusunod tayong mga hakbang. Una ay ang pagtatanggal ng balat. Ikalawa ay ang pagkakaskas ng panlabas na hibla. Ikatlo, ang paglalagay ng lupa at lumot. Ikaapat, pagbabalot ng bunot, ng niyog o plastic. At ang ikalima naman ay pagtatali. Ginagawa ang marcoting sa mga puno na namumunga tulad ng chiko at mangga. Naunawaan ba ninyo mga bata? Kung ganon,
Tayo ay magpapatuloy na. Sunod ay ang enarching. Sa paraang ito ay pinagsasama ang sanga ng isang puno at sanga ng isa pang puno na nakalagay sa paso. Kadalasang ginagawa ito sa kaimito. Ang enarching ay binubuo ng mga sumusunod na hakbang. Una, gumawa ng pahabang hiwa sa puno ng sangang pagsasamahin. Pangalawa, paghaharapin ang dalawang hiwa. Pagdidikitin at itatali ng mahigpit. Sunod naman ay ang grafting. Sa paraang ito naman ay pinagsasama ang dalawang sangang galing sa isang puno. Ang grafting ay binubuo ng mga sumusunod na hakbang. Una, gumawa ng patulis sa dulo ng sanga. Ikalawa, gumawa ng hati sa gitna ng sanga. At ikatlong hakbang, ilagay ang pinatulis na sanga sa ginawang hati at talian. Naunawaan ba mga bata? Ang mga sumusunod naman ay iba't ibang uri ng halamang ornamental at punong kahoy na maaaring itanim. Una, halamang dahon. Ito ang mga halamang hindi namumulaklak, ngunit may magaganda at malalapad na dahon. Karaniwang itinatanim sa harapan ng bahay. Maaari din itong itanim sa paso at gamiting palamuti sa loob ng bahay. Ang mga halimbawa nito ay San Francisco, pako, five fingers, at iba pa. Ang halamang namumulaklak naman ay sunod. Kabilang dito ay ang mga halaman na itinatanim dahil sa makukulay na bulaklak at mabangong halimuyak. Ang halimbawa naman nito ay rosas, kamya, at sitsirika. Sunod naman ay ang halamang palumpon. Ito ang mga halamang mayroong matitigas na sanga na maaaring gamiting pambakod. Ang iba pang palumpon ay namumulaklak din. Ang mga halimbawa nito ay gumamela, sampagita, at iba pa. Sunod naman ay ang halamang baging. Ito ay ang mga halamang gumagapang tulad ng kampanilya, niyog-niyogan, kadena de amor, at iba pa. Nakakita na ba na kayo ng ganito sa inyo? Ang ito ay mga nagbibigay ng kulay sa bakod o pader ng ating mga bahay. Tandaan natin, ang iba-ibang paraan sa pagpaparami ng halaman tulad ng pagpupunla, pagpuputol, at pag-uugat. Ngayon, atin namang sagutin ang mga gawain. Handa na ba kayo mga bata? Para sa ating gawain, ibigay ang tinutukoy sa bawat bilang. Una, ito ay mga halamang itinatanim para maging palamuti sa tahanan, paaralan, hotel, restaurant, parke, at mga lansangan. A. Halamang ornamental. B. Halamang gulay. C. Fruit-bearing trees. Inuulit ko, ito ay mga halamang ornamental na itinatanim para maging palamuti sa mga tahanan, paaralan, hotel, restaurant, parke, at mga lansangan. A. Halamang ornamental. B. Halamang gulay. C. Fruit-bearing trees. Kung A ang iyong sagot, tama ka riyan. Para naman sa ikalawang bilang. Inang punong ornamental na nakapipigil sa pagguho ng lupa at pagbaha. A. Dahon. B. Bunga. C. Ugat. Inuulit ko.
Bahagi ng punong ornamental na nakapipigil sa pagguho ng lupa at pagbaha. A. Dahon. B. Bunga. C. Ugat. Kung C ang iyong sagot, tama ka! Ang mga sumusunod ay pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental maliban sa isa. Ang mga sumusunod ay pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental maliban sa isa. A. Nakapipigil sa pagguho ng lupa at pagbaha. B. Naiiwasan ng polusyon. C. Nakadaragdag ng kalat sa paligid. Uulitin ko. Ang mga sumusunod ay pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental maliban sa isa. A. Nakapipigil sa pagguho ng lupa at pagbaha. B. Naiiwasan ang polusyon. C. Nakadaragdag ng kalat sa paligid. Kung A ang iyong sagot, kung C ang iyong sagot, tama ka. Para naman sa ating ika-4 na bilang. Ito ay artipisyal na pagpaparami ng halaman kung saan tinatanggal ang balat ng sanga, nilalagyan ng lupa, at binabalutan ng plastic. A. Marketing. B. Cutting. C. Grafting. Uulitin ko. Ito ay artipisyal na pagpaparami ng halaman na kung saan tinatanggal ang balat ng sanga, nilalagyan ng lupa, at binabalutan ng plastic. A. Marketing. B. Cutting. C. Grafting. Kung A ang iyong sagot, tama ka riyan. Para naman sa ating ikalimang bilang, isang halamang ornamental na madalas na nabibili sa araw ng mga puso. A. Gumamela. B. Rosas. C. Santan. Uulitin ko. Isang halamang ornamental na madalas nabibili sa araw ng mga puso. A. Gumamela. B. Rosas. C. Santan. Kung B ang iyong sagot, tama ka riyan. Nagawa ba ninyong sagutin ng tama ang ating mga katanungan? Magaling! Tumako naman tayo para sa ating trivia. Alam nyo ba, ang pinakamalaking bulaklak sa mundo na Rafflesia ay matatagpuan sa South Asia, kabilang ang Pilipinas. Ulitin ko, alam nyo ba na ang pinakamalaking bulaklak sa mundo na Rafflesia ay matatagpuan sa Southeast Asia, kabilang ang Pilipinas. At ang 10 klase nito ay dito lang sa Pilipinas makikita. Wala itong dahon, ugat o puno. Dumedepende lamang ito sa isang uri ng baging na kung tawagin ay tetrastigma. Itinuturing na critically endangered species ang mga uri ng Rafflesia dito sa Pilipinas. Sa ngayon, kinikilala ang Pilipinas bilang Rafflesia hotspot sa buong mundo dahil sa dami ng Rafflesia na matatagpuan dito sa Pilipinas. Alam nyo ba, ang pinakamalaking bulaklak sa buong mundo na Rafflesia ay matatagpuan dito sa Southeast Asia, kabilang ang Pilipinas. At ang 10 klase nito ay dito lang sa Pilipinas matatagpuan. Wala itong dahon, ugat o puno.
Dumedepende lamang ito sa isang uri ng baging na kung tawagin ay tetrastigma. Itinuturing na critically endangered species ang mga uri ng Rafflesia dito sa Pilipinas. Sa ngayon, kinikilala ang Pilipinas bilang Rafflesia hotspot sa buong mundo dahil sa dami na rin ng Rafflesia na matatagpuan dito sa Pilipinas. Nag-enjoy ba kayo sa ating aralin? Masaya ako at kayo ay nag-enjoy. Para naman sa ating karagdagang gawain, sa pahina 11 ng inyong module, gawin ito sa inyong sagutang papel. Inuulit ko, para sa ating karagdagang gawain, sa pahina 11 ng inyong module, gawin ito sa sagutang papel. Sa gitna ng dinaranas nating pandemya, ugaliing mag-aral mabuti, gamit ang module at tumutok lagi sa RTV Tarlac Channel 26. Pakatandaan ang 3 K: kaalaman, kabuhayan, kinabukasan. Uulitin ko, pakatandaan natin ang 3 K: kaalaman, kabuhayan, kinabukasan. Sa EPP, matatagpuan, walang mahirap na gawain, lahat sa EPP kakayanin. Hanggang sa muli, ito po ang inyong teacher broadcaster, Ginoong Ervin Cyril P. Kapinpin. Magandang umaga! Marami na ang nababakunahan laban sa COVID-19. Kabilang sa mga kasalukuyang binabakuna ng Department of Health sa bansa, ang world's first registered vaccine. Halina't ating alamin kung ano nga ba ang Sputnik V. Effective siya nung review ng vaccine expert panel at saka nung ibang expert panels na binuo ng gobyerno natin. Mataas ang probability na magkaroon tayo ng protection using the Gamaleya vaccine. Ang Sputnik V ay na-develop sa pagtutulungan ng Gamaleya National Research Center of Epidemiology and Microbiology at ng Russian Direct Investment Fund sa Moscow, Russia. Yung temperature na handling, storage, nando siya sa minus 15 to minus 25 degrees or minus 20 degrees centigrade. So freezing condition siya, kaya medyo special ang handling niya, medyo manageable pa siya. So pero still, kinailangang ma-orient ang mga mag-handle nito, magta-transport kasi pwedeng mawala ang potency ng isang bakuna pag nawala sa dapat na storage condition. So freezing condition. Kagaya ng AstraZeneca, ang Sputnik V ay base sa isang non-replicating adenovirus. Ngunit imbes na chimpanzee vector, human vector ang gamit nito. So yung viral vector na ginagamit ng Gamaleya or ng Sputnik V ng Russia ay adenovirus vector. Yung ginagamit ng Gamaleya ay dalawang adenovirus vectors, AD26 at saka AD5. Dalawang dose yun na nung review namin ang proposal nila ay 21 days apart, yung first dose at saka yung second dose. Effective siya nung review ng vaccine expert panel at saka nung ibang expert panels na binuo ng gobyerno natin. Mataas ang probability na magkaroon tayo ng protection using the Gamaleya vaccine. Paano tayo mapoprotektahan ng Sputnik V? Yung antibodies na na-produce against the spike should attach or bind and neutralize or inhibit
the virus, meron ding binding antibodies, nagbabind lang, pwedeng nag-neutralize, pwedeng hindi, pero in both cases, mataas yung kanilang antibody titer na tinatawag. So maraming antibodies ang napoproduce, and that means yun na ang nagiging basis ng efficacy niya. Ayon sa vaccine expert panel, mataas ang efficacy rate ng Sputnik V. Dun sa second interim data, ang nakita natin nasa around 23,000. 22,714 to be exact. Mas marami na yun, mas marami na yung sample size, nasa 91% ang efficacy niya. Ang overall value, you can peg it at around 91.6 ang efficacy. Mataas ang efficacy rate niya, nasa 90s din against severe disease. Okay, so yung sabihin nun, pag na-vaccinate ka ng Gamaleya vaccine, ng Sputnik 5, ang probability mo na maging severe yung disease, yung symptoms, tapos ma-hospitalize ka, mababa. Kasi ang efficacy rate ng virus ay nasa above 90% sa mga elderly. Sa mga above 60, ang efficacy rate niya nasa 91.8%. So mataas yung efficacy rate niya. So don't be worried about efficacy too much. Because really what needs to happen is you need to get vaccinated, and the best vaccine is the vaccine that's available for you to take. Tanong ng iba, hanggang kailan nga ba magiging epektibo ang bakunang itinurok sa kanila laban sa COVID-19, kagaya ng Sputnik V? Itutuloy pa ang pag-monitor sa kanila, ang pagkuha ng dugo sa mga nabakunahan after 12 months until siguro ay mga 2 years. Hindi natin alam kung after 12 months o tapos na yung 9 months, makita natin na ay ang dami lang walang antibody or mababa ang level ng antibody. Magko-consider tayo mag-recommend third dose. Pero hindi lang third dose na yun din ang ibibigay na bakuna, kundi baka yung updated version na may kasama ng variants doon sa formulation ng bakuna. Patuloy din ang pag-aaral ng mga siyentipiko kung paano mababakunahan ang younger group. At bukod doon, inaaral din na nila yung pagbibigay ng bakuna sa younger population. Kasi gusto natin makapture lahat. May aral na sa 6 months to 11 years ng children. Marami pang vaccine brands ang inaasahang darating sa bansa. Malaking tulong kung tayo ay makikiisa sa malawakang vaccination drive upang makamit ang population protection. Yun yung laman ng vaccines na yun na makakatulong para hindi lang maging healthy tayo, pero mas stimulate natin yung economy pabalik dun sa normal na lahat ng tao ay malusog na nakikinabang. Yun ang key message na dapat maisapuso ng mga kababayan natin para makuha nila yung available vaccine dun sa kanilang mga LGUs at saka sa kanilang mga bayan. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan.
Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Naimbag nga agsapa kada kayo amin, maaya pa abak kekongan. Magandang umaga sa lahat. Good morning friends, especially to all grade 4 pupils who are listening and watching right now. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ 828 Radio Pilipino Tarlac. I am your teacher broadcaster, Madam Laarni G. Magat, at sa loob ng 25 minuto, ako ay makakasama ninyo sa makabuluhang talakayan sa PE Grade 4, patungkol sa mga angkop ng physical fitness gaya ng cardiovascular endurance at power. At may isasagawa ang mga gawain na may kinalaman sa paglalaro ng batuhang bola. At syempre, kung gusto ninyong sumali at makibahagi sa ating talakayan ngayong umagang ito, maaari kayong mag-text sa ating cellphone number, that is 0912-9515-770. Uulitin ko mga bata, that is 0912-9515-770. O di kaya mag-send kayo sa aking message account, sa Facebook account na naka-flash sa inyong mga screen.
Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan mga bata, okay? Yan, mga bata, kumain na ba kayo ng inyong mga agahan o di kaya ng inyong mga merienda sa araw na ito? Kung oo ang inyong sagot, ako ay nagagalak dahil kakailanganin ninyo ito upang maunawaan ang ating aralin at masagutan ng tama ang mga katanungan natin maya-maya. Sa aralin ito, bibigyan natin ng pansin ang bagay na makakatulong sa iyo para maisa-isa ang mga kahalagahan ng paglinang sa mga angkop na physical fitness, gaya ng cardiovascular endurance at power, at maisasagawa ang mga gawain na may kinalaman sa paglalaro ng batuhang bola. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain mga bata para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ninyo ang inyong mga learners activity sheets na bigay ng inyong mga guro sa inyong mga paaralan. At syempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga sagutang papel at panulat. Okay, ready na ba ang lahat? I think ready na ang lahat. Kung gayon, ituon na ninyo ang inyong pansin sa pakikinig at panunood. Siguraduhin ninyo mga bata na kayo ay nasa mabuting kinalalagyan o nasa komportable kayong kinalalagyan at iwasan ang anumang bagay na makapipinsala sa inyong pag-aaral. Noong mga nakaraan nating talakayan sa PE Grade 4 mga bata, natalakay natin ang mga gawain na nirerekomenda ng Philippine Physical Activity Pyramid. Tara, balikan natin ito mga bata. Isulat natin ang have kung ang sumusunod na gawain ay nakapagpapaunlad ng kalusugan. At walay naman kung hindi ito nagpapaunlad ng kalusugan ayon sa ating Philippine Physical Pyramid Guide. Uulitin ko ang ating panuto mga bata. Isusulat or pwede natin i-chat sa ating chat box ang have kung ang mga sumusunod na gawain ay nakapagpuunlad ng ating kalusugan. At walay naman kung hindi ito nakapagpapaunlad sa ating kalusugan na naaayon sa ating Philippine Physical Pyramid Guide. Handa na ba kayo mga bata? Siguradong handang-handa na kayo. So, umpisahan na natin ang unang bilang. Paglilinis ng bakuran araw-araw. Yan mga bata, ang unang tanong. Uulitin ko mga bata. Paglilinis ng bakuran araw-araw. Maaari ninyong ilagay dyan kung have o walay mga bata. Magaling! Ang tamang sagot ay have dahil ang gawain ito ay nakapagpapaunlad ng ating kalusugan na naaayon sa ating Philippine Physical Pyramid Guide. At ang pangalawa, pagde-jogging ng 2 hanggang beses sa isang linggo. Yan, pagde-jogging ng 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Ito ba ay walay o have mga bata? Magaling! Have ang tamang sagot. At ang pangatlo, paglalaro ng taguan 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Paglalaro ng taguan 2 beses hanggang 3 beses sa isang linggo. Ano ang inyong sagot mga bata? Maaari ninyong i-chat sa ating chat box o maaari ninyong isulat sa inyong mga sagutang papel. Ano ang inyong sagot? Magaling! Have ang tamang sagot. Dumako na tayo sa pang-apat na katanungan. Pagtulog ng maghapon. Uulitin ko ang pang-apat na katanungan mga bata. Pagtulog ng maghapon.
Ilagay lang ninyo mga sagot ninyo sa inyong mga sagutang papel at pwede rin kayong mag-chat sa ating chat box. Okay, anong tamang sagot mga bata? Ang tamang sagot ay wale. Magaling mga bata, dahil sa ating napag-aralan, kailangan nating kumilos upang ang kalusugan natin ay mapaunlad. Dumako na tayo sa panglimang katanungan. Pag-upo ng matagal. Okay, pag-upo ng matagal, mga bata. Ito ba ay have o wale? Ito ba ay naaayon sa ating Philippine Physical Pyramid Guide? Yan. Ang tamang sagot, mga bata, ay magaling. Wale ang tamang sagot. Ako'y nagagala at inyong pang naalala ang ating mga napag-aralan noong mga nakaraan pa nating aralin. Sa puntong ito, mayroon akong ipapakitang larawan. Nais kong pag-aralan at suriin ninyo mga bata ang mga nasa larawan na inyong nakikita sa ating screen. Ayan mga bata, ano ang masasabi nyo sa ating larawan? Magaling mga batang naglalaro. Ano kaya sa tingin ninyo ang kanilang nilalaro? Magaling! Sila ay naglalaro ng batuhang bola o dodgeball kung tinatawag sa English. Sa larong batuhang bola, ikaw ay nangangailangan ng mga kasanayang pagtakbo, pag-iwas, pagbato at pagsalo ng bola. Uulitin ko mga bata, sa laruhang batuhang bola, ikaw ay nangangailangan ng mga kasanayang pagbato, pag-iwas, at pagsalo ng bola. Ito ay nakalilinang o nakapagpapaunlad ng lakas ng kalamnan ng ating puso na tinatawag nating cardiovascular endurance at power. Ito din ay isang larong Pinoy na nagmula sa mga Amerikano. Nangangailangan ito ng dalawang grupo. Ang tagataya at taga-iwas na nasa loob ng kahong parihaba, nais ng tagataya na mataya lahat ng miyembro ng kabilang grupo. Kapag nangyari ito, ito ay magpapalit ng gawain at tungkulin ng bawat grupo. Okay mga bata, handa na ba kayong maglaro ng batuhang bola? I think kung handa na kayo, atin nang simulan. Sundin natin ang mga paraan sa paglalaro ng batuhang bola. Narito ang unang paraan. Gumawa ng dalawang guhit na may kalayuan sa isa't isa. Magmanuhan ang bawat pangkat. Ang nanalo ay pipili ng tagataya o taga-iwas. Uulitin ko mga bata ang unang paraan ng paglalaro ng batuhang bola. Gumawa ng dalawang guhit na may kalayuan sa isa't isa. Magmanuhan ang bawat pangkat. Ang nanalo ay pipili kung tagataya o taga-iwas. Ngayon mga bata, dumako na tayo sa pangalawang paraan. Hahatiin sa dalawa ang grupong tagataya na siyang babato sa taga-iwas. Ang taga-iwas ay tatayo sa gitna ng palaruan sa pagitan ng dalawang guhit. Yan mga bata, uulitin ko ang pangalawang paraan ng paglalaro ng batuhang bola. Hatiin sa dalawa ang grupong tagataya na siyang babato sa taga-iwas. Ang taga